NANI?! お前はもう死んでいる。Why are you gay? Be prepared to die. Oh, cute! Rambol, rambol. Oh, he needs some milk. Go. 3, go. Sarap mong halikan at magigigil. Sabik mo ako. A few moments later. Play. Tama, Jod. Play, bahala ka na. Ito, Lord. Bahala ka na. Unat. Stop! Stop! Hindi mo kayo mukhang tatawag. Gabukin mo yan. NANI?! Ha? Gumayat. Nag-start. Mga talaang nagdurugtong sa ating dalawa. Ako ngayon nag-iisa. Halika na, sumama ka. Ako ngayon nalapit, huwag kang mawala.